Maayong buntag. Ano guys, ang sugod sa Station of the Cross, Panaan 2023. So join me guys. This morning, mauna siya guys, daghan kaayo ang tao nga ni appeal sa Station of the Cross. Kami guys, duha kami sa akong friend ni joined. Pero daghan pud may mga kaila nga nang appeal. So, mana siya ang lugar sa last station, guys. Diri na ang finish line. Actually, lapo kaayo, guys. Minalanggin nga nakasapatos mi. Kay lapo kaayo nasapid pa ko guys. Di ko na slide tungod sa kalapok. Pero that's okay, wala problema. Importante na humana mo ang Station of the Cross, ang 13 station. So, muna siya ang pinaka-finish line from Station 1 to Station 13. Guys, tagang kayo tao as in nga akong kaubanan na siya siyem. Daghan kay tao guys, as in perting daghanag yun. Pero grabe siya ka-enjoy na daghan na pud mi naagian nga falls, waterfalls sa kilid na siya guys while nag Station of the Cross ni. Diba? Pagka nice kaayo sa waterfalls, kung pwede palang maligo. Naligo na ko. Muna, ang mga picture guys, ang mga friend yung nakasugat-sugat na mo, dito yung picture, kani, dito ni sa last station, kana, picture me, ako na, kami duha niyem, siya guys, picture lang, pasalamat kinahumana mo ang Station of the Cross. Siya guys. Thank you kaayo Lord. Kamo guys, sa Station of the Cross ba mo karon der ni Santo. Kaya pa mga nakasugat guys ng mga friends mo na taking a picture, take picture lang. Kami nang gihapon na picture. Picture pa more. Sin, picture pa more. Diba? Wapo po ang place. Kaya bukid mangguni siya guys. It's a mountain. Sugat, mga friends. Friends. Okay. Bye. Chuchu.